Hello guys! Welcome back again sa aking channel! So, sa video ito is magtuturo na naman po ako ng panibagong tutorial tungkol po sa kung paano nga ba maglagay ng end screen sa ating mga YouTube video. At kung bago ka lang sa channel ko, please like this video and pakisubscribe na rin po ng aking channel, Xianderlee TV. And paki-hit na rin ng notification bell para updated kayo sa mga bago kong tutorial na video. Okay, let's start. Buksan lang po natin yung mga browser natin. And punta po tayo sa YouTube. And palagi po tayong mag-check ng ating desktop site. So, click nyo po yung tatlong dots sa taas. And make sure na naka-check yung desktop site. Ayan. Tapos, click your profile picture, your channel, customize channel, tapos tap nyo po yung content. Yan. Ngayon, kukunin nyo po yung video nyo na gusto nyong lagyan ng end screen. So, example, itong how to fill out tax form in Google AdSense. Click nyo po yan. And click nyo po yung pencil. Pencil stands for edit. So, click nyo po yan para ma-edit natin. And then, scroll down nyo po. So, ayan, makikita nyo po yung end screen. So, click po natin yan. So, eto po yung video na pinili ko. And ngayon, pipili po tayo ng element kung anong gusto natin na form niya. So, halimbawa, eto po yung napili ko ay ang dalawang box. So, ayan, automatic na siya nakalagay dyan. So, pwede po natin yung ipindutin and hilain po natin kung saan natin gustong ilagay. So, halimbawa dyan. And then, ito po yung isa. So, ipantay lang po natin para hindi naman siya pangit tingnan. So, kung nakikita nyo guys, may nakalagay dyan sa box na video best for viewer. So, ang ilalagay po dyan ni YouTube is yung best video nyo na may pinakamalaking views. So, pwede naman po natin siyang maglagay ng ating sariling video. So, dito po, scroll down lang po natin. So, ayan, click nyo po yung choose specific video. And kukunin nyo na po yung gusto nyong video na ilagay. Example, eto. So, ayan siya. And then, dito naman sa isang box, video most recent upload. So, kung hindi nyo po yan siya i-edit,
ang automatic po dyan nakalagay is yung most recent upload yun na video. So, pwede nyo po siyang lagyan ng gusto nyong ilagay nga na video. So, click nyo po yung box and then dito sa dito nga sa choose specific video, click nyo po yan. And kukunin nyo na po yung gusto nyong ilagay na video ninyo. So, ayan. Tapos, scroll down po natin sa baba. And etong ayang nakikita nyo po yung video how to put your social media accounts to your YouTube channel. So, i-click nyo po yan and then hilain nyo po sa pinakadulo. Ayan. Tapos, wait. So, ayan siya. Pindutin nyo po and hilain po natin sa pinakadulo. So, kusa po yung hihinto kung saan nag-uumpisa po yung outro natin. So, dyan po siya huminto. And then, ito po ding isa, video how to put cards or suggested content on your YouTube video. Tap po natin yan and then hilain lang po natin sa right. And then, hihinto lang po siya ng kusa. Ayan. So, etong video natin guys, ayan, click nyo lang po yan. And then, hilain nyo din po kung saan huminto yung dalawang yan. Okay. Tapos, check po natin sa taas. Tingnan po natin, baka nawala. And kapag okay na po yan, click po natin yung save. And now, pupunta po tayo sa ating YouTube and titingnan po natin. So, hanapin po natin yung nilagyan ko. So, ito po yung how to fill out tax form in Google AdSense. Hi guys! Welcome sa aking channel. So, ifo-forward po natin yan. Titingnan natin kung nalagyan ba yung nilagay natin na end screen. So, ayan siya guys. Lumabas po yung ginawa natin na end screen. At dito na lang po nagtatapos ang aking tutorial. Sana may natutunan po kayo at sana nakatulong po sa inyo yung video ko. At kung nagustuhan nyo po yung video, please give me thumbs up. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa akin channel, please subscribe Xianderlee TV. At pakihit na rin po ng notification bell para updated kayo sa mga bago kong upload na video. Thank you so much guys. See you on my next vlog.